Hello everyone! Magandang araw. Si Mike Padua po ito, Mr. Typhoon. Babalik sa ating weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes. Another weekend, September 5 hanggang 8, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested upang malaman ang sustainability programs ng BPI, click lang po ninyo ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. So mukhang okay pa man po ang ating panahon dito sa Pilipinas despite po na mga padaan-daan pong mga ulan. At yung habagat ay nandyan pa rin. Apektado po ang kanluran bahagi po ng Luzon at ibang parte po ng Luzon as well as western o kanluran Visayas. At may nag-form na bagyo, yung LPA 95W na dumaan malapit po sa coastal waters po ng Bicol at umakyat. And then bago siya nag-exit, naging tropical depression, binigyan ng local name na Kiko. At medyo nakakatawa nga at medyo coincidence nga dahil dalawa ang Kiko na pangalan. Yung isa, from Pag-asa, yung isa sa US, nag-form sa Eastern Pacific, Hurricane Kiko. So, malayong malayo naman yun sa ating bansa, hindi naman po yan makaka-afekto. So, si Kiko na yon binigyan na rin ng international name na Peipa at naglandfall na rin sa may southern Japan. Kasalukuyan, nag-traverse po siya ng southern Honshu, bilang isang minimal tropical storm. Papakita namin sa inyo maya lamang yung kaniyang tracking. So ito yung latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page at nakikita nyo dito itong bagyong si Peipa o formerly Kiko na dumadaan na yun dito sa may southern portion ng Honshu, Japan. At inaasahan po ito mag-accelerate towards the east-northeast hanggang maging isa na po siyang frontal system. At meron po ditong makapal na kaulapan na nagde-develop na yan sa may Pilipinas. Ito po ay dulot po ng mahinang habagat. Okay? At ang nagpupul po dito ay isang napakahinang LPA dito po sa may Babuyan Islands. Yan po si LPA 96W. At yung isang medyo gumagandang sirkulasyon, itong si LPA 97W. Itong si 97W ang inaasahan pong tatahak patungo dito sa may area po ng Southern China. So, dyan po siya pupunta sa susunod na 3 araw. Kaya nagkakaroon po tayo ng habagat na yon, affected po. At apektado po ang kanluran bahagi po ng Luzon, sa Ilocos Region, sa Zambales, sa Pangasinan, Bataan, ibang parte po ng gitnang Luzon like Tarlac, Bulacan, okay? And parte rin ng Metro Manila, may mga ulan po inaasahan dahil po sa habagat. Dito po sa Bicol at Visayas, ang epekto ng habagat, itong mga isolated rain showers and thunderstorms na nagbibigay po ito ng panandaliang ulan, although umaabot po siya ng 50 to 100 millimeters ang ibang malalakas na thunderstorms. But so far, umaabot lang na yun ng 20 millimeters. May dumaan na maliit na thunderstorm dito po sa Naga City sa nakalipas na 1 oras. At nakita natin dito sa Western Pacific, all clear naman po ang Pacific. Wala po tayong tatanawan na kasunod na low pressure system. At nakikita nga natin for the past few months na lahat ng formation ay dito po sa may West Philippine Sea, North Philippine Sea. So medyo safe pa naman po sa ating kapuluan. Wala po tayong nakitang mga malalakas na bagyo. Mostly mga TD, mga TS. Wala pang mga, although may isang typhoon, nag-develop na lang po siya pagdating niya dito sa may area po ng Southern China bilang isang malakas na typhoon. But yung lumalapit po sa Pilipinas na bilang isang full-blown typhoon ay wala pa po tayong natatanawan, which is good news. Alam natin na last year, grabe po ang mga bagyong dumaan sa ating kapuluan. Samantala, ito po yung track ni Peipa. So, nandito po siya na yon sa may area po ng Southern Honshu. Pag i-refresh natin itong page nito, ay makikita ninyo. Yan dyan po lahat yung tracking ng Asian agencies. Kasama ang US, Japan, China, Korea, Taiwan. Nandyan po ang tracking nila dito kay Peipa. So, wala po itong efekto sa ating bansa. Okay? At sa ating zoom in satellite animation ay kitang-kita po ninyo yung mga malalakas na thunderstorms dito sa may central portion ng Philippine Sea. At ito nga yung habagat
ay nagbibigay po ng mga on and off rainfall sa may kanluran bahagi po ng gitnang Luzon, kasama po ang Occidental Mindoro, and then later ito rin maapektuhan rin itong bahagi nito ng Ilocos region. So may mga inaasahan po mga thunderstorms within the next 24 hours. At dito rin sa Bicol, may mga localized thunderstorms na mga maliliit na dumadaan sa ating lugar. Ito po yung forecast ensemble ng European model at nakikita niyo ang tracking nitong si LPA 97W at inaasahan po ito posibleng maging isang ganap na tropical depression baka bukas po habang palabas na siya ng Philippine Area of Responsibility, at inaasahan po sa Linggo o Lunes maglalandfall po dito sa may west of Hong Kong, sa may Guangdong province bilang isang tropical depression or tropical storm. At pasalamat tayo, all clear po ang Western Pacific hanggang sa may area po ng Micronesia at the Marshall Islands east of Guam. Wala po tayo nakikitang ensemble na nagpapahiwatig na may kasunod siya. Okay, ito naman po yung track ni PAPA. So all clear po for the next 15 days based sa forecast nito. At ito po yung ating 24-hour rainfall accumulation for the next 5 days. So, na yung tanghali, 12 noon, hanggang 12 noon bukas, may inaasahan pa rin tayong mga malalakas na mga pag-ulan dito po sa may area po ng La Union at Ilocos Sur. May inaasahan po dito ng lampas 100 mm, ang iba umabot po ng lampas 200 mm dito po sa bulubundukin po ng Western Cordillera. So ito pong area na ito ay inaasahan pong magkakos ng mga possible flash floods at landslides. So mag-ingat po kayo lahat dyan sa may Ilocos Sur at La Union, pati na dito sa may bahagi po ng Mountain Province, Benguet, Ifugao, okay? At the rest of Cordillera Administrative Region. Dito sa may area po ng Isabela ay may mga ulan pa rin na 50 to 100 mm dahil po sa habagat. So, yan po ang inaasahan natin sa may Eastern Isabela. So, itong rest of Cordillera Administrative Region, pati dito sa may western sections po ng Central Luzon, may inaasahan po tayong 50 to 100 mm na ulan. Hanggang dito rin sa may Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, may mga nakakapenetrate po dyan ng mga thunderstorm clouds na dala ng habagat. At gayon din po sa Metro Manila, may inaasahan pong 10 to 50 mm na ulan. Pati dito sa may Angeles, sa may Pampanga, Bulacan, Tarlac. So, mag-iingat po kayong lahat dyan. Mga possible risk yan ng mga flooding at landslides dahil po sa mga panahon na ito, konting ulan lang kahit na less than 50 mm sa isang oras yan, magkukos yan ng mga pagbabaha sa mga flood-prone areas. Dito po sa Bicol, ang Naga ay inaasahan po natin na magkakaroon ng mga tag-ulan din, mga ulan na umaabot po ng hanggang 30 mm. Sana yun, umabot ng 20 mm ang ulan dito sa Naga. Sa forecast, 11 lang. So, may mga allowance yan. Hindi exactly talagang tumatama ang forecast. Pero may pinapakita ditong 11.6 mm ang ulan sa Naga. Kahit now, nasa 20 plus na. Okay? So, nag-stop naman at sumisilip naman po ang aking araw sa mga oras na ito. Okay, so pag finoward natin itong mga forecast na ito sa susunod na 5 araw, so bukas po ng Sabado, inaasahan pong hina na po ang ulan dito sa may CAR, concentrated na lamang po sa may coastal areas po ng Ilocos region at dito sa may area po ng Central Luzon. Katulad po ng Pangasinan, Zambales, Bataan, may maulan pa rin from 10 to 30 o up to 50 mm na inaasahan, while ang buong bansa ay manatili pong normal ang rainfall pattern. Okay? Ang rainfall forecast ay malako lang ng 10 to 30 mm din. And sa Sunday, unti-unti na pong lalayo yung LPA, yan po yung LPA nandito. At magkakaroon ng pagbuti ng panahon sa kanluran bahagi po ng Luzon. At by Monday, completely normal na po ang ating panahon sa Western Luzon. And until Wednesday, balik sa dati ang ating panahon. Ibig sabihin, fair weather po sa umaga, tanghali, okay ang panahon. Pagdating ng hapon ng gabi, kakapal yung ulap,
may mga isolated rain showers and thunderstorms. Ang mahirap sa mga thunderstorms, kapag malakas po sila, may kasama po itong tinatawag ng cloud burst. Ito yung area ng thunderstorms na kung saan binubuhos ang malalakas na ulan na pwede mag-range from 50 up to 100 millimeters. Yan po ang nag-cause ng mga grabing pagbabaha na panandalian lamang pero grabing effect, like sa Quezon City yung nakaraang Sabado. Okay, so grabe po ang na dulot ng epekto ng thunderstorm na yun na umabot ng almost 200 millimeters ang total rain for that day, but yung thunderstorm na yun ay umabot po ng 130 millimeters sa loob ng isang oras, 1 to 2 hours. Okay, at sa ating wind forecast, at nakita ninyo dito may binago tayo sa format ng wind color. Yung mga light, yung mga silver at light blue, yan po ang kalmado hanggang 10 kilometers na hangin. While itong kulay green ay mula 10 to 30 or 40 kilometers per hour. So yan po ang average winds. So nakita natin na yun yung LPA dito at yung isa pa dito na medyo baka ito na magiging dominant LPA. Malulusaw itong si 96W, si 97W ang dapat bantayan. But pagdating ng Sabado, ito po ay magiging aktibong LPA na dito at may mga hangin na rin dito sa may eastern quadrant itong LPA na umaabot hanggang 40 kph ang kanyang sustained winds at yung kanyang gustiness ay pwedeng umabot po hanggang 50 kilometers per hour. So isa na po siyang active low pressure. At nakita niyo dyan sa ating satellite sa ating wind forecast. At kung igalaw natin ito for the next 5 days, so sa linggo, lalabas na po siya ng power bilang isang TD or tropical storm. At yung eastern quadrant niya ay pumapalo na hanggang 70 kph yung lakas ng hangin. And then sa Lunes, ito po inaasahan magla-landfall malapit na malapit sa Hong Kong o west of Hong Kong bilang isang tropical storm. At yung kanyang hangin dito ay umabot po yung gustiness lampas pong 70 kilometers per hour. And then hanggang sa Miyerkules ay nakita natin na okay naman po ang ating panahon sa Pilipinas. Light winds, kalmado ang inaasahan natin. Yan po ang gustiness. Pag sa average winds, halos kalmado po ang buong isla po ng ating bansa. Okay, so so far hindi na natin i-forward yung forecast kasi all clear naman po ang Western Pacific hanggang September 19. Let's hope na walang mag-form ng mga maliliit o mga midget na tropical cyclones dahil pag dry phase, common po yan. Pag dry phase ng Madden-Julian Oscillation. Pagdating naman po sa wave forecast, nasaan pong normal ang ating alon dito? Kalmado hanggang 1 meter po sa buong bahagi po ng ating karagatan. Except po itong area po ng West Philippine Sea, lalo na po sa Sabado at Linggo, west of Ilocos, mukhang lalaki hanggang 3 meters dito dahil sa pag-form ng LPA97W bilang isang bagyo na patungo sa Southern China. So magiging maalon pa rin ang West Philippine Sea dahil sa bagat na hinihila niya. Pwedeng umabot po ng 1 to 3 meters ang laki ng alon sa mga panganib sa mga malilit na sakyang pangdagat. Ang buong bahagi po ng ating karagatan hanggang sa Miyerkules ay nasan pong kalmado hanggang 1 metro lang po ang laki ng alon. So, very good kapag kayo po ang magkakaroon ng fishing activities at sea travel. So, yan po ang forecast sa alon. Puntahan natin ang Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Galing po ito sa American model at pinapakita dito for the next 2 to 3 weeks na kung saan yung third week is highly uncertain. Second week is 50% probability. Ay pinapakita dito na magkakaroon pa rin ng probable formation ng isang bagyo sa Philippine Sea but nasa low chance o low probability. Okay? More than 20% lamang po ang pinapakita dito ng American model. Samantala dito sa Pag-asa, ito yung latest nila, issued as of September 3. Wala pang latest update. Okay? Hindi pa natin refresh natin ito. Ayan, may bago na. As of September 5 na yung araw na ito ay between September 5 to 11,
Meron dito sa may North Philippine Sea, low chance na magkaroon ng bagyo. And then, itong area ng West Philippine Sea, ito na yun, in-update na nila. May moderate chance na baka maging bagyo itong si LPA 97W, although patungo na sa Southern China. Pasalamat tayo, lahat ng bagyo nagpo-form doon sa taas na yun, sa may West Philippine Sea. Wala pa pong nagpo-form dito. Medyo pangarib yan pagdating ng bare months, kasi pag bare months, doon usually nagpo-form itong mga bagyong ito. Sana wala this year. Kasi ganyan naman ang nature. Pag mayroon last year, hopefully na yung taon, wala. Let's all pray na sana ganun ang maging end game ng 2025. Week 2, September 12 to 18, which is 50% probability. Magkakaroon pa rin dito ng low chance ng formation ng isang bagyo sa may West Philippine Sea pa rin. So, yan po ang latest mula sa Pag-asa. At sa ating Modern Julian Oscillation, GFS model, mukhang patungo tayo sa dry phase. So for the next 14 days or 15 days until September 18, nasa dry phase po ang Pilipinas, meaning mostly isolated thunderstorms lang, magandang panahon, at wala masyadong habagat. Okay? Konti masyado ang rainfall. Although may rainfall, isolated siya. Okay? So dito, nasa may Western Hemisphere at Africa area hanggang sa Indian Ocean hanggang September 18 itong wet phase ng Modern Julian Oscillation. Pati nasa ECMWF MJO forecast, same pa rin ang pinapakita. Dito rin siya sa may West Hemisphere and Africa, Indian Ocean. Itong wet phase ng Modern Julian Oscillation. Pati na rin itong sa MJO ng Bureau of Meteorology of Australia for the next 1 month, kasi up to 1 month sila compared ng ECMWF, although ECMWF meron pa rin 1 month. But dito, pinapakita na ang Modern Julian Oscillation wet phase ay natili po dito sa may Western Hemisphere, Africa area, hanggang sa may Indian Ocean. Ang Pilipinas po ay banda dito po sa may between 5 and 6 dito po sa diagram ng Modern Julian Oscillation. Ito po yung graphic running model ng forecast mula sa MJO ng Bureau of Meteorology of Australia. At nakita ninyo dito, umpisa na September na yon, yan. Hanggang sa dry phase po tayo. Okay? So, walang problema po for the next 2 weeks. Pati yung monsoon index dito sa ating lugar ay bumababa. Ito yung monsoon last week, umakyat. Okay? But na yun, medyo pababa na po siya. So, ibig sabihin, papunta tayo sa dry phase at medyo magkakaroon tayo ng monsoon break. Sana patapos na ang habagat, kasi end of September, early October, dyan na officially mag-e-end ang hanging habagat. Transition na po tayo patungo sa hanging amihan mula Nobyembre hanggang Marso. So ma-feel na naman natin ang pinakapaborito nating weather, yung cool weather na dala ng hanging amihan. Huwag lang siyang magbigay ng grabing ulan. But ito yung paborito nating wind system, kasi presko, medyo malamig, okay? At na-feel nyo ang Pasko, lalo na po sa darating pong December. So yan muna po ang pinaka-latest nating update. Medyo okay naman po sa mga susunod na 2 linggo, all clear po. Lalong-lalo na po dito sa Bicol region, meron tayong malaking festival, yung Peña Francia Festival. Sa mga devotees ng Our Lady of Peña Francia, all clear naman po. So medyo may mga isolated thunderstorms naman po sa hapon o gabi. So magdala lang kayong payong, naka-standby lang o kapote, dahil kahit na magandang panahon, may mga chances itong mga pag-ulan. So ito si Mr. Typhoon Mike Padua, magpapaalam. Mag-ingat po ulit tayo sa susunod na linggo. Babalik ulit tayo sa Lunes for another update. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, i-like ang ating channel, at again, maraming salamat. Mag-ingat po at God bless po sa inyong lahat.